Dito tayo. Dito tayo ngayon, oh. Talaga? Talaga na kami, oh. Siyempre. Sama natin. Cover muna kami. Yan. Siyempre, may ibaw. Yung mga kasama namin ngayon. Okay. Ngayon, Volcano. Ayun, ito, yun doon, oh. Pinutok talaga ng motor nila doon. Pinutok nila ng motor nila, oh. Yan. Okay. Wow. Pagkabalik na yung bawi. Yan. Bawi, oh. Sa karga na kami. Mamayo, sa likod. Hindi? Ulit. Paligid. Oo. Ayun sa likod. Maganda. Makapunta dito. Yeah, maya naman. Peace. Yun, oh, nandito na tayo. Nandito tayo dun sa ano, sa malapit. Sa Buhawi, busy sa likod. Tayo dito. Nakanta-kanta muna tayo. ATV sir. Ayan. Maringan ka mo kanina, napay sa punto natin. Tayo dito sa nakanta muna tayo. Picture sila. Kanta muna tayo. Pisa muna tayo dito. Ganda. Daming tao ngayon dito. Na tayo sa Albayo. Yan kita sa ating vlogs. Ito yung ano, ito yung simbahan na ano na mag-irap ng Mayon. Ito, nagibato yung ano, ito, simbahan na ito. Ayan, may picture na sila. Oh. Yeah. Sila dito. Ay, mga taga Cabuyao, Laguna. Ayan, shout out. Ibot muna tayo. Ang Mayon, oh. Oh, kitang-kita, oh. Yeah, pakita sa atin ng Mayon, oh. Yeah. Ang dami nila. Daming tao ngayon dito. Kita Mayon, oh. Oh, di ba? Si Kuya Chris, kasama natin. Picture sila. Libot-libot muna tayo dito. Si Kuya Danny, ayan, busy na. Picture. Tayo. Ang laki nyo. Yung simbahan. Doon muna tayo sa mga bilihan ng mga ano. Kitang-kita nyo. Pakita sa akin ng Mayon niya. Diba?
tayo. Ay. Okay. Sige. Mamaya naman at mamaya magla-lunch na kami. Pupunta kami mamaya sa Mayon Skyline. Doon kami magla-lunch ng grupo. Peace out.